here in Gloria Outlet. Pupunta pa kami dun sa XPark. Within lang kasi dito na area. So, lulusot lang kami from this mall para punta dun sa XPark. So, ngayon, from until up to today lang din yung sale nila, yung XPark na ticket nila. So, from yung 550 may libreng kape sila, yun yung promo nila. Ngayon, so hanapin natin. Tara! Yung pag nandito ka sa Gloria Outlet, pwede ka mag-exit dito, papunta dun sa Liang Smart Plaza. So, nandyan yung nandyan lang yung XPark. Tatawidin lang natin. Wala kami sa entrance ng XPark. Paganda ng aquarium, mga init-init. Put-put. Tumitila kami doon sa may bilog na jellyfish. Yun yung pinaka-attraction dito sa XPark. Yun yung pinatilahan para pwede kayo mag-picture ng tig-isa. Kaya kailangan tilahan nyo. So ito yung pila niya.
这个就是它牙齿原本的颜色哦。它这个牙齿刚出生的时候也是白色的，但是没有发质，所以。 Hello mga kadar, so yun na nga, piname na namin yung libreng kape. Yun yung promo kasi ng XPark ngayon. So, yung promo is end today. So, yung inano namin is, pag bibili ka ng, yung kung i-abil mo yung couple ticket nila, nakita ko lang kasi dito sa pasyalan, kaya naka-idea rin ako na may promo dito. Kung i-abil nyo yun, doon kayo pwede lang yun sa Kkday na site. Kung doon lang kayo bibili sa sa dito lang mismo, wala siyang libreng kape. So eto, naabil namin yung promo kasi binook namin siya November 26. So yun, libreng kape. Ang ganda ng design nila, latte daw to. So 100 din daw to, 120 yung order nila ng hot beverages or cold beverages. So, pwede lang yun sa Kkday na apps. Can anybody out there hear me?